mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hello mga bro, it's me, Lee Albert, and welcome back to my channel. Click the subscribe button, subscribe to LeenGel Vlogs for more updates. So sa video ito mga bro, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit ang V8 sound card sa amplifier para magamit niyo siya sa Videoke. So ipapakita ko sa inyo mga bro kung paano ko siya sinet up or paano ko siya kinabit dun sa amplifier para magamit sa Videoke. So ayun guys. So yun na ang ginawa kong connection ng V8 sound card to amplifier mga bro. Sana nabigyan ko kayo ng idea or natulungan ko kayo kung paano gamitin ng V8 sa karaoke nyo. So ayun lang. So that's it for today mga bro. Just be you and stay creative. See you in the next vlog. Bye bye.